Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan, ganyan. So, parang pinasok na po pala talaga niya. So, parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila at kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapulungan is already 11:34 PM mga kabisyo. At ito po ang ating Friday habit, ang ating SPG Top Secret. Mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa na nasa kabilang linya na po natin ang ating Top Secret caller. Kaya mga kabisyo, kilalanin at alamin na po natin ang kanyang kwento ngayong gabi na to. Hello, good evening. Hello po, good evening po, DJ Titan. Ayan, pwede bang palakasan ng boses mo? Iha? Hello po, Ayan. yun po. Hello po. Parang kasi Inday Badiday naman dyan sa boses mo. Ayusin Yan. mo. Ayusin mo. Hello po. Hello po, Ayan. pleasant evening po to each and everyone. Ayan. Ano, hindi ka na ba naka-loudspeaker? Hindi ka ba naka-earphone? Hindi po. Ayan. Okay. Basta lalakasan mo lang yung boses mo ha, para hindi ka magtunog Inday Badiday ha. Yes po. Hello po. Ayan. Okay, let's go. So, ilang taon ka na? I'm at 23. Uy, bata pa. 23 years old ah. Tagasan ka? Yes. Bulacan po. Bulacan. San sa... Okay lang ba? Malaman ko. Saan banda sa Bulacan? Maraming masasarap na chicharon dyan. Yes. Dito po sa Pandi, Bulacan. Uy, Pandi, Bulacan. Okay. From Pandi, Bulacan. Itago natin sa pangalang Niel. Niel. Yan ba yung pronunciation? Niel. Ganon? Niel. Okay. Niel. Niel po, Niel. Niel. Yes. 23 years old. From Pandi, Bulacan. Ano ang top secret mo? Nagkaroon po ako ng karelasyon ko po na crush ko po siya pero pinsan ko po. Nagkaroon ka ng karelasyon Yes po. na pinsan Na mo. crush ko po. Opo. Tapos, pinsan ko po. Anong nauna? Yung karelasyon mo siya o naging pinsan mo siya? Ganun. Hindi, ano ba nauna? Crush mo siya o naging karelasyon mo siya? Ano ba talaga? Crush ko po siya, pero pinsan ko po siya. Tapos naging karelasyon mo. Yes po. Okay. Tinilinaw ko lang. Naging crush mo siya, pero pinsan mo siya, at naging karelasyon mo siya. Opo. Kwentuhan mo naman kami. Anong mga ginawa ninyo ng pinsan mo na naging crush mo, pero naging karelasyon mo? Uy. DG Titan po. Una pong nangyari po sa amin is doon po sa province po ng sa Bicol po. Mhm. Unang pagkikita po namin, I'm a senior high school po. Mhm. Unang uwi po nila ng Bicol. Di ko po alam na pinsan ko po siya kasi kapitbahay lang po namin. Mhm. So ako po, akala ko po iba at kaibigan lang po ng kamag-anak namin. Doon po ako nagsimula na magpapansin. Katapos po,
Doon po, di ko po alam na may asawa siya, may mga anak. Katapos po yun, tawag nito, na doon ko na po nalaman nung may nangyari na po sa amin. Okay. So, yung unang pag-uwi mo ng Bicol, wala kang kaalam-alam na pinsan mo siya. Pang ilang ano? First degree, second degree, ganun ba yun? Wala Third, yung pinsan, ha? third. Third, okay. So, kapit-bahay nyo to. Tapos, Apa. paano may nangyari sa inyo? Ano yung umaura ka ba? May kapalit ba yung pangyayari sa inyong dalawa? Kwentuhan mo muna ako bago Na- tayo doon sa pinaka-highlight na inubos mo yung lakas niya. Nag-inuman po kasi kami. Ay, sino nagpainom? Siya po, kasi bago lamang po ako, tsaka bago din po siya. Okay. Tapos, Katapos noon, nagtanong siya, bakit daw ako ganito ang kumilos, ganito, ganire, na parang pong dalaging ding daw. anong sabi mo? Katapos, binato ko po siya ng sagot na, sabi ko, babaeng Pilipinang dalaga po ako Maria Clara. Ano ba talaga? Dalagang Pilipinang Maria Clara. Yes. Okay. Okay. Yun ang sabi mo sa kanya. Ano sagot niya sa'yo? Sabi niya, kumakain ako ng papaitan. Talaga ba? Sabi niya. Sabi ko naman, oo. Tapos sabi niya, try nga natin kung dalagang Pilipina ka. Ganun. Tapos yun po. Neil, Opo. Teka lang ha. Nabibilisan ako sa mga pangyayari. Sumasakit yung pangako. Alam mo, hindi ka pa nagkukwento ng nakakatawa. Natatawa na ako. Di ko alam ba? yung boses mo, lakas ng dating sa akin ha. Nakakatawa. Parang nanghi-hypnotize Ito na nga, Angel. Nagganunan kayo kagad na, uy, ba't ka babaeng Pilipina? Gumalaw, di ba? Malambot, di ba? Apa. Sinagot mo siya na Maria Clara ka. Tapos sumagot sa'yo bigla na, alam mo ba, kumakain ako ng papaitan. Yan po. Anong sinagot mo? Hindi sabi ko, try nga natin. O pagkasabi mo ng try nga natin, anong ginawa? Yun, dinala niya po ako sa sagingan. Seryoso ba? Dinala ka niya sa sagingan? Yes po. Oh, Opo. tapos, At doon ko po hinawakan yung saging niya. actually mga kabisyo, hindi na ako makakapag-deny Nagtatanong na lang talaga ako sa kanya kasi nga kanina, may pinadala siyang screenshot at talaga may usapan sila ditong kinukwento niya. Kaya natatawa na ako. Dahil legit to, kabisyo. Di ba, Niel? May pinadala ka sa akin screenshot, Opo. pinadelete ko lang sa'yo. Yes po. Kasi nga, Opo. data privacy yan. Mali naman talaga na ipasa mo sa akin. Pero, so dinala ka niya sa sagingan at tinawakan mo din yung saging niya. Gano'n naman kalaki yung saging niya, Iha? Filipino size po. Filipino size. Yes po. Anong laki? Latundan, gano'n? Parang ganun. Pero Maliit lang. masarap. Maliit lang, pero masarap. Opo. Yan po yung kasi yung gusto ko. Yung hindi po ako nabubulunan. Pero, Pero, masarap naman po. hindi ka nabubulunan, pero Yes. nadidiligan. Maliit. Gano'n. Yes. So, doon kayo nagbanatan sa sagingan. Yes po. O ano, Pinalahod niyo po. pwede bang ikwento mo sa amin? Kasi wala naman kaming idea sa mga banata na ganyan. Alam mo naman kami, meron kaming pagiging conservative at wala kaming kaalam-alam sa mga ganyang bagay. Pwede mo ba kaming turuan at kwentuhan ng mas malinaw na bersyon para mas maunawaan namin ang mga pangyayari nung dinala ka niya sa sagingan? Doon po, una po is pinahawakan niya po yung saging niya sa akin. Mhm. Tapos, yun. Ako naman po dahil sabik at crush ko nga po siya. Yun po, hinawak-hawakan ko po. Mhm. Tapos po, yun po. At tapos sumunod po, bumulong po siya sa akin. Sabi niya po na
Huwag mo nang patagalin kasi natatakam na rin ako. Yun po, pinaluhod niya po ako at inamoy-amoy ko po. Anong amoy? Mabango naman po. Anong amoy? Anong klaseng mabango? Mabango. Mabango talaga. Parang, yes po. Tapos kunting amoy pawis lamang. Tapos po, yun po, inamoy-amoy ko po. Tapos, kinain ko po. Yun po, katapos po nun, habang kinakain ko po yung saging niya, bigla po may lumabas. Anong Na lumabas? parang malagkit po. Tinanong ko po kung ano yun. Sabi niya, hindi pa daw yung tamod. Huy! Wait lang. Hindi pa yung dagta. Yes. Magunos dili ka, iha. Magunos dili ka. Tan- Mawalan ako ng trabaho sa'yo. Nakikinig yung mga boss ko ngayon dito eh. Maraming mga boss na nakatutok sa akin. Mababantay dyan. Ano, lumabas yung dagta pero sinabi niya, hindi pa yon. Ulitin mo. yung dagta po, parang lumabas po. Sabi ko, ano po yun? Sabi niya, hindi pa daw yung dagta. Ano lang daw yon? Parang lubricant lang daw. Parang sipon. Kasi first time ko yun eh. First time ko po. Oo, tapos tuloy pa rin. Tuloy ang laban. Sabi niya, kumatas lang. Oo. Tapos Yun ano po. mga sunod na mga nangyari? Tapos po, yun po. Bigla niya po tinanong sa akin kung totoong virgin ka pa daw. Mhm. Hindi, hubarin mo daw yung shirt mo. Yun po, hinubad ko po. Hinubad mo. Bigla niya po ako, pinatawad niya po ako. Oh. At doon po kinain po yung papaitan ko. Sabay po, Teka lang. Yes. Totoo, kinain yung papaitan mo eh. Di ba dapat kapag may mga ganung pangyayari, pinaghahandaan mabuti yan? Di ba Opo. naglalabatiba ba ang tawag doon? Di ko po alam. Basta ganun po. Kinain niya po talaga. Naglilinis muna dapat, di ba? Walang hugas-hugas, walang linis-linis. Wala. Hindi mo man lang Bigla nga po ako. shinilled bath soap, di ba? Para protection, di ba? Ng ACS, ACS, di ba? Yes po, yun po talaga. Wala, rektahan yan. Dinila- Direkta mo niya. Opo. Dinilaan niya po talaga. Tapos, yun po. Doon ko po na-feel yung dila niya po na pinasok niya. Parang ang sarap. Yung parang nasa guilty moment na po ako. Oo. Sabi niya, dito daw masusukat na yung tunay na pagka-virginity daw. Yun nga po, unti-unti niya po pinatayo ako sa may sagingan at doon po pinahawak sa sagingan. At doon niyo po ako pinasok yung saging niya po sa papaitan ko. Sa kuwebang madilim. Teka na, nabebalaokan ako. So, ibig sabihin, pinasok niya. Anong ginamit niyang pampadulas? Yung dagta, ganun. Opo. Tsaka yung po, yung Mr. Love ay ko. Laway-laway lang. Opo. Tapos yun po, masakit pala po. Totoong masakit talaga. Kasi siya po yung nakauna po sa akin. Kahit maliit pero powerful po. Kasi medyo mataba po. At then po, nung kinabukasan po, naligo kami sa ilog. Di ko po alam na pumunta siya sa ilog, sumunod. So, ibig sabihin, after, teka lang yan, makakat lang kita. Ibig sabihin, pagtapos nung bakbakan nyo na yun,
Anong nangyari? Paano natapos muna bago kayo pumunta sa ilog? Paano natapos na, 'di ba, pinasok niya yung kuweba mo? Anong mga nangyari after nung pinasok na sa kuweba mo na nasaktan ka? Nag-basketball po talaga siya. Paano Nasa basketball? Niya, driniball. Ah, Driniball niya po. Yung parang nag-push up po siya. push up. Yes po. Parang nag-push up. Basta nag-push up po siya. Oh, tapos Yung ano mga linyahan niyo yun na syempre natapos na kayo, na nakaraos na siya, nakaraos na. hindi lang po dun eh. Kasi di ba lalabasan na siya, ipinutok po sa mukha ko. Totoo? Yung yes po. Gaano kadami? Marami po. Tapos anong ano nyo? Pagtapos nyo, anong usapan ninyo? Paano natapos na? Oh, kita tayo ulit bukas. Sabi Oh. mo, hindi po. Tinanong niya lang kung may Facebook po ako. Sabi ko, oo, meron. Hindi, Siningi niya. hindi, 'di ba pinaputok niya tapos tumama sa mukha mo. Anong linya niya na 'yon? Oh. Sarap. Wala may mga ganun ba? Ano ba mga ikaw, ano bang linya mo? Ano yung Facebook ba kagad paglabas niya ng paputok sa mukha mo, sasabihin niya, "Anong Facebook mo?" Ganun ba 'yon? Oo, sabi niya, ang sarap mo pala. Tapos sabi niya, anong Facebook mo? Ako naman hindi nawala po ako sa mood kasi po ang sakit talaga sobra. Lalo na po nung naghugas po ako, nagkaw-kaw po ako. Oo. Ang hapdi. Tapos lalo na po yung natatay ako, ang hapdi talaga. Promise po. Tapos po nung hinugasan ko na po yung kuweba po, may dugo po. Doon ko po talaga, kinabahan po talaga ako. At kinabukasan din po, kasi naligo po kami sa ilog. May lagnat na ako noon. Singinat po ako, nagkalagnat po ako. Kasi ikaw pa naman yung pasukan ng saging sa kuweba. Ang sakit, promise. Yung doon po sa ilog, doon ko po nalaman na may asawa na siya. Pero hindi ko pa po nalaman na pinsan ko siya. Okay. Doon, So umaga pumunta ka ng ilog. opo, Anong ginawa mo sa ilog para maligo? maligo po kami. Mag-isa ka lang. Hindi po. 3 po kami. Yung pinsan ko po, ako, tsaka yung kaibigan ko po. Okay, tapos nagulat ka na sumunod siya. Opo. At kasama niya yung babae. Akala ko po kapatid niya. Mhm. Yung pala asawa niya. Tinanong ko siya. Tinanong ko yung pinsan ko. Sabi ko, V, sino yun? Sinong kasama nun? Sabi ni V, yun. Yung kasama ni Kuya Josh. Asawa niya yan. Sabi ko, ha? May asawa pala siya? Sabi niya, oo, bakit? Sabi ko, wala. Kako. Tapos yun, hindi ako tinantanan ng pinsan ko. Bakit? Nakita ko kayo kagabi, pumunta kayo sa sagingan na. Anong ginawa niyo? Sabi ko, wala. Huli lang po kami ng tao nito yung dragonfly kako. Sabi niya, ako paglulukuhin mo, dragonfly. Sa gabi meron. Tapos, oo nga. Di sinabi niya po sa akin na nakita nga kita, lumuhod ka doon. Sabi ko, patay. Tapos, doon po, binigyan na po ako ng babala na mag-ingat ka dyan kasi babaero yan. Tsaka pumapatol po yan na kahit kanino. Doon po ako kinabahan at doon po ako nawalan ng gana. Pero, kasi po, tawag nito, mga 8:30 po yun, pumunta kami sa ilog. At nung nagkaroon po ng chance na magkakwentuhan po kami at hinila niyo po ako papunta sa may tawag nito, sa may pangpang po ng ilog. At doon po uli nangyari. Sabi niya po kasi sa akin, okay lang daw kahit may asawa. Kasi mas masarap daw ako kaysa sa asawa niya. Paano, di ba may mga kasama ka, nandun yung asawa niya, paano kayo nagkayayaan? Hinila niya po ako eh. Hinila Kasi ka niya, naglaro nandun yung asawa niya. Opo. Naglaro po kasi kami noon ng parang habul-habulan po. Tapos sabay taya po yung pinsan ko, si V. At yun po, doon niya po ako hinila eh. So hinila ka niya? At doon po, opo. Doon niya po ako nakuha uli.
Hindi mo ba tinatanong, Niel, na may asawa ka naman pala eh. Ba't gusto mo yung katulad ko? Doon nga po eh, doon ko po sinabi na, di ba may asawa ka na? Sabi niya, okay lang daw yun kasi tawag nito, mas masarap daw ako kaysa sa asawa niya. Niel, Po, haba naman ang hair mo. di ko nga po alam eh. Kasi sabi niya mas masarap daw ako. Tapos ako lang daw yung kumakain ng saging niya. Yung asawa niya, hindi niya po kinakain ng saging daw. At doon po nangyari po. Bali po doon po sa ilog po. Habang po nasa ilalim po ako, siya po yung nasa may pangpang po. Tawag ito. Linulunod niya po ako habang kinakain ko po yung saging niya. Ano ulit? Sorry? Doon po sa may pangpang po yung nangyari po kasi pinakain niya po yung sa akin yung saging niya Oo. habang nasa ilalim ako ng tubig. Ganun? Ang hirap nyo na. Kaya nga po, medyo po, pero maganda po sa pakiramdam. Di mo ba alam? At Parang kalukuhan naman yun na ako kunyari, may babaeng nakatayo. Iilalim ako. Kakainin ko siya. Parang ang hirap naman yun. Hindi ko maisip eh. hindi naman po, sakto lang naman po eh. Parang malulunod ka yun, tsaka papasok yung tubig sa ano mo. Siyempre, gumaganon ka eh, di ba? O kaya, kahit ako, lalaki ako, tas kakainin ko yung babae dun sa ilalim ng tubig, di ba? Malulunod ka eh. Hindi po. Basta yung pakiramdam ko po nasa langit. Baka may lahi kang Shokoy, no? Ganun. Parang ganun. Yun po. At doon ko po natikman yung unang dagta niya po. Doon po ako nakakatikim ng dagta. Na nilunok mo. Opo. Tapos po, yun po, masarap naman pala. Mhm. Tapos po doon ko po hinanap-hanap yun. Kaya po nagka-chat po kami, gumawa po siya ng dummy account. At dito na po nagsimula yung pagiging karelasyon namin. At dito ko din po sa Manila na po na nalaman na pinsan ko po siya. Okay. Niel, may mga katanungan ako sa'yo. Okay lang ba? Opo. First time mo ba tumawag dito muna sa programa namin? Yes po. Hindi ka pa ba nakakatawag kay Rocky Tera? Hindi pa po. Hindi ka pa rin nakakatawag sa ibang programa? Hindi pa po. Ibig sabihin, first time. Yes po. Kasi marami nagte-text dito, baka hindi totoo yung sinasabi niya, peki lang yan. Ako kasi mga kabisyo, nabasa ko po talaga yung conversation nila nung guy na kinakwento niya. And nagulat ako at pinadelete ko lang po. Pero kasi mga kabisyo, tatanungin kita, Niel, totoo bang scripted to o hindi? Hindi po. Magkakilala ba tayo? Hindi. Hindi po. Tapos ano nangyari? Mga next na pangyayari? Dito na po yun sa Maynila po. Sumunod siya Una sa'yo sa po. Maynila? Opo. Kasi po, dito po sa Maynila, tawag nito, na nag-chat po siya. Nabigla po ako kasi nalaman niya yung address ko po. Oo. So, ako po, takot po ako eh. Kasi po, bawal po sa amin yung malaman po na nakikipagrelasyon po ako sa kapwa ko po. Kasi po, dahil po, iba po yung religion ko po. Okay. And pangalawa po is yung tinitirahan ko po dito is may tawag nito, nasa church po siya na parang sabihin na lang po natin pastor po. Okay. Tinitira ko po dito. Mhm. Doon po doon unang salta ko po dito. Doon ko po nalaman at doon niya po nalaman yung address sa pinsan ko dahil sinumbong po ng pinsan ko kung saan po ako nakatira. At yun po, tawag nito,
Hindi takot po ako, lumabas po ako. Sabi niya, iniyaya po ako sa Mang Inasal. Sa Mang Inasal po, Mm. doon po sa Mang Inasal, kumain po kami. Katapos po, inaya po ako sa labas. Katapos namin kumain. Doon po sa may daan, papuntang kasi sa Muson po kami kumain eh. Sa Muson. Papuntang Muson. Saan yung Muson? Sa San Jose del Monte. Okay. Doon po sa may Muson, tawag nito, doon po kami nag-stop. Doon po sa may Central Muson yata yun. Mhm. Yung sa may peryahan po. Tapos doon po sa may peryahan po, may subdivision po doon na tapat po ng peryahan. Pumunta po kami doon. At doon niyo po ako hininto para po doon po mangyari uli yung pangalawang pagkikita po namin. Yung pinakain niya po sa akin yung saging niya at doon po ako pinakain at doon po pinasok yung lagusan ko at doon niya po kinain uli yung papaitan ko. Mm. Doon po mismo sa likod ng bahay. Hindi ko po alam na doon po pala siya umuupa sa apartment na yon, doon sa may subdivision. At sabi niya, kakilala niya lang daw yon. At hindi ko po alam na doon pala siya nakatira. At doon po sa likod na yun, na bahay na yon na inuupahan niya, doon po kami na nagkaroon po ng chance. Kinain ko po, doon po. At di pa po siya nakontento, Digititan. Anong ginawa sa'yo? Dahil, pinapasok niya po ako. Nabigla nga po ako dahil sa kusina po kami pumasok eh. Sabi ko, akala ko ba kilala mo to? Dito sabi niya, oo, dito kasi ako nakatira. Sabi ko, ba't pa tayo dun sa labas? Nung unang beses natin, sabi niya, mas masarap kasi pag tawag nito yung nag-e-experiment daw yung sa tawag nito yung ano sa Tagalog dito yung basta Ano yun? doon po talaga sa labas muna. Tapos Oo. sumunod po yun sa loob na ng apartment niya. Yung pinaka-worst po doon, may kasama siya, katrabaho niya po. Niel, siguraduhin mong maayos yung ending mo dito. Inuubos natin yung kuryente, ah. Opo. Yayari kita, isasabit kita sa bintana pag hindi maayos. Doon po sa apartment niya po, doon na po sa loob. Doon po, inuba niya po yung damit ko. At higit po sa lahat po ng suot ko, hinubad niya po. Mhm. At doon po, tawag nito, for the first time po, makadikim na kinakain po yung saging ko. Habang may sinusubo rin po akong saging. Sabi, ba't mo kinakain saging ko? Sabi niya, para ma-feel mo kung ano yung lasa. Tapos po, tawag nito, yung tawag nito, na feel ko po na masarap pala yung kinakain. Yun po, labas po ako doon. Habang linabasan na po yung dagta po ng saging ko, siya rin po nagpalabas. At hindi lang po doon. Umungol po ako ng lakas. Nagising po yung ka-boardmate niya, katrabaho niya po. Nagulat po. Tawag nito. Agad po akong nagkumot kasi nakakahiya. Mm. At dun po, kinain niya uli yung papaitan ko. Mhm. At dun po, pinakain niya po yung kumot niya po sa akin dahil maingay daw ako habang kinakain. Yun ang ending. Hello? Niel? Niel? Wala na to.
Yun nga yung ending. Yo. Tinapos siya, dinisconnect niya na yung sarili niya mismo. Hindi ko po kasi mapigilan. Uy, meron ba? Nagsasalita pa! Meron ba? Hindi ko po talaga mapigilan, Digitay. Yung tawag nito, yung nararamdaman ko dahil kinain niya po talaga yung papaitan ko. Doon po kasi nagising po yung kasamahan niya. Kinain niya po, lahat po. Ayun po, pinakain niya po yung kumot. Sabi niya po sa akin, kainin mo yung kumot na to dahil parang chichirong ka daw na kinakain ko. Ang ingay mo. Yun po, tigit po sa lahat. Doon po talaga, naulit po yung Digitay. Mm. Hindi lang po, tawag nito, hindi lamang po isang bisis yon. Kasi po, yung Ilang last bisis? po namin, Ilang bisis? 3 yata po. 3. Tapos po, ito po yung pinaka-worst po sa lahat po. Yung pinaka-top secret ko po talaga, Digitay. Dun Hindi po pa. sa- Teka lang, Neil. Hindi pa yan yung top secret mo. Yes po. Umpisa pa lang ba tayo? Opo. Ano? Doon po Neil, sa Jollibee po talaga. Neil. Alam mo, Friday ngayon, hindi ko pinapainit yung ulo ko, pero baka uminit yung ulo ko sa'yo. Digitay. Doon po talaga sa Jollibee yung main ko po. Ang dami mo ng... Partner ka ba ng mga may-ari ng ng Inasal, Jollibee? Mukha, pinopromote mo yata dito sa Love Radio. Yung nila eh. Po. Hindi po, McDonald's dun po pa naman ako. Doon po talaga, Digitay. Doon po sa Jollibee po talaga yung pinaka. Ibibitin na talaga kita, Neil. Sige, huli na to ha. Huli na to. Sige, pagbibigyan ka namin lahat. Buong Pilipinas nakikinig sa'yo. May mga boss ako nakikinig dito. Inuubos namin yung kuryente namin dito, napapa-overtime. Gusto na umuwi ni Boss Dutdut at gusto ko na umuwi dahil meron pa akong gagawin bukas. Huwag mo ubusin yung pasensya ko. Apo. Okay, Dito po mismo eto sa na. Muson. Pinali na to ha. Pinali na to. Okay, sige, go. Dito po sa Muson po mismo. Tawag nito. Inaya po ako sa pagkain po. Hindi nagkita po kami. Yan sa Muson ng Jollibee. Yung pinaka-worst po, akala ko po kakain kami. Yun po, iba po talaga, iba po pala yung kakainin ko. Yung sa kanya po talaga. At dun po, mas nakaka-miss po dun kasi, tawag nito, lahat po, nagubad po kami. Dun po kami sa comfort room, sa CR po. Nahihiya nga po ako. At dun po, nagkaroon po ng video. Tawag nito. Yung video na po yun is, binidyohan niya po. Kasi sabi ko, lilipat na ako. Pinapalipat na po ako ng manager namin sa ibang branch po. Di sabi niya, para hindi mo daw makalimutan, gawin po natin ito, ganito. Yun po, doon po sa CR po, tawag nito ng Jollibee. Yun po, pinaluhod niya po ako doon. Kinain niya po yung papaitan ko habang po alam niyo po ba yung ulo ko nasa baba? Yung bunganga ko po yung kumakain po ng saging at yung papaitan ko po is nasa 69, naka 69 kayo, baliktaran. yes po, pero nakatayo po. Babaliktarin na rin kita eh. Ayusin mo yung kwento mo ha. Sige, Yun okay. po. At doon po talaga is kinain niya po, wagas na wagas po. Yung pinaka-worst po dun is yung tawag nito, muntikan po kami mahuli ng staff ng Jollibee. Kasi, ang ingay ko. Yung ginawa niya po sa akin, nagubad po siya ng brief. Yung underwear niya po, pinakain po sa akin. Kasi po, tinutusok niya po yung papaitan ko, yung dila niya po, pinapasok sa kuwebang madilim. Dun po. At higit po sa lahat po, tawag nito, Digitay, na kinakain niya po yung papaitan ko habang kinakain ko yung underwear niya. Di ko po namalayan na nagbibideo po siya. Yun po, tawag nito. At dun po na isang mabuti na lamang po na
Doon po kami nahuli nung kumakain doon sa may Jollibee, tawag nito yung tawag nito, may nakakita po sa amin eh. Kasi tawag nito, umuungol po kasi ako eh, ng malakas. Oh. Kasi sarap na sarap po kasi ako. Yung habang yung papaitan ko kinakain niya. Ulit-ulit ka na. Paulit-ulit ka na. Nauubos na yung oras namin. Puro kasarap. Puro kasarap. Anong ending? Yun nga po is pinakain niya po sa akin. At dun po na tawag nito yung na muntik po kami mahuli doon. At sabi Ang ko gulo po, mo kanina. Sinabi mo nahuli ka. Hindi ka nahuli. Ano ba talaga? Ikaw talaga. Huling-huli kita. muntik po kami makita doon. Tawag Okay. nito. Tapos po, na tawag nito, di tapos na po siya, nilabasan na po ng dagta, yun. Katapos po, yun eh, tawag nito, na nahuli, ay na muntik po kami mahuli, agad po kami nagbihis. Tawag nito. Katapos nun, lumabas po muna ako, nauna. Buti na lang, nagpahuli siya kasi mayroon tao talaga doon na umiihi din. Yun. Katapos po, doon po sa labas, Ilan pang pagkatapos yun? Tatapusin na kita. doon po sa labas, hindi pa po siya nakontento, Digitay. Doon po sa bago niya pa akong ihatid eh, huminto muna kami sa may daan. At doon din po, pinakain niya po sa akin. Goodbye sex daw yun eh. Sabi. Okay. So, Neil. Until now ba may karelasyon ka pa rin? Pinutol ko na po kasi Digitay na Mabuti yun. kasi tawag nito na kokonsensya na po ako sa asawa niya. Oo. Mabuti din na tapusin na rin natin to yung kain ng ano mo, papaitan. Wala na narinig Kasi- yung mga viewers natin, kundi listener natin, tsaka viewers natin, puro papaitan mo. Kasi Digitay, tawag nito, yung sa akin po, hihingi sana ako ng payo. Kasi po, gumawa po siya ng isang account para po i-chat niya po uli ako. Kasi po, nakikipagkita po siya uli sa akin. Oh. Hindi, sabi ko kasi, hindi ko na siya pinapansin. Kasi po, may pamilya nga po siya. Yun po. Kapag Ano hindi po tumigil, gagawin? sumbong mo dun sa asawa niya, tapos ang usapan. Ayaw ko nga po makasira sa pamilya niya. Oh, hindi ikaw lumayo. Kung gusto mo lumayo ka. Maraming paraan para lumayo. Yun nga po. Tsaka huwag kang mag-alala, hindi naman yata makatotohanan eh. Wala. Hindi. Kidding aside, pero eto, real talk ha. Gusto mo real talk? Opo. Ito lang yan. May choice ka eh para umayaw, 'di ba? May choice ka para hindi mo pansinin yung tao na yun, i-block mo yung tao na yun. So, kahit anong kulit niyan, kung ayaw mo na talaga, wala na magagawa yan. 'Di ba? Huwag mo nang ipilit, 'di ba? At kung alam mong makakasira ka lang din para sa kaligayahan mo, edi mali 'yun. 'Di ba? So, Pero Neil, gumagawa po siya ng account eh. eto nga eh. Magpapaulit-ulit lang tayo. Huwag tayo magtatangtahan dito. Ang ganda-ganda na ng kwento mo. Tatapusin pa natin ng galit tayo sa isa't isa. Ito nga lang napakasimple. Neil, meron kang kakayanan na i-block siya at hindi pansinin yung mga messages niya. Basic. Wala nang gulo. Di po. Di ba? Kaya mong kontrolin yung sitwasyon eh. Napakadali eh. Di ba? Wala namang problema eh. E di kung hinahabol ka niya, itigil mo kung alam mo naman pala mali yung gawain ninyo. Napaka-basic. Bakit? Ikaw ba gusto ko pa ma-real talk pa kita eh, di ba? Para ipilit niya yung sarili niya sa'yo, di ba? Hindi naman ganun eh. Wag natin ipilit yung alam nating mali at wag rin natin papasukin yung taong nangungulit sa atin kung alam naman natin sa sarili natin na ayaw na natin siyang papasukin. Napaka-ano yan eh, napaka-basic nung sitwasyon na yan eh. Ayoko na po pero kinukulit ako eh, chinachat-chat ako eh. Ba't mo ini-entertain yung chat niya? I-block mo, wag mo kausapin. Basic. 'Di ba? Tigil na yan.
Wag natin pakomplikaduhin yung alam naman natin na basic lang na problema. 'Di ba? Baka gusto mo din. Wag mo na akong paikutin dito. Kung gusto mo din, gusto mo din, choice mo 'yun eh. Wag kang manghihingi ng advice kung alam mo sa sarili mo na gusto mo din. Pero kung alam mo sa sarili mo na ayaw mo na, napakadali, napaka-basic ng gagawin mo. Wag mong kausapin, wag mong sagutin. 'Yun lang. Okay. Okay? Sige. Opo. Sige. Niel, naiintindihan mo? Opo. Okay. Maraming salamat, Niel, sa iyong pagtawag. Ito, grabe to si Niel. Pinagod mo kami, Niel. Ang haba nung tapos mo, alam mo tumatak sa akin? Ano po? Kinain yung papaitan mo. Okay. Maraming salamat. Okay po. Thank you, Maraming Niel. salamat. Thank you, Niel. Thank you, Niel. God bless. Opo. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang ating caller ngayong gabi na to na si Niel. Grabe yun. Di ba? Alam nyo, kabisyo, syempre, gusto din naman natin talaga makinig ng storya ng mga kabisyo natin nang hindi natin sila hinuhusgahan. Pero pag alam naman natin na hindi na rin makatotohanan, hindi naman natin kukonsintihin yung mga ganyang bagay. Kaya mga kabisyo, hanggang sa muli and happy Saturday morning. Inaabot na naman tayo ng umaga. It's already 12:14 a.m. na po mga kabisyo. At uwian na. Maraming salamat po. At kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. At ang handog ko pong awitin sa inyo ay gawa po ng 90.7 Love Radio kasama mo by Love Radio. Dito lang yan sa number 1 radio station sa Metro Mega Manila, ang 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!